paggamanggi! Happy Fiesta, Naga! Happy Fiesta! Yeah. Ano kami ni Tito Ray. Ang programang Dos Bosabos. Raraburab. Yeah. Nagpupukaw. Siyempre, maray na paggamanggi. And then share. Ansa mo yung video po niya na paggamanggi sa tuyang programang Dos Bosabos. Siyempre, pakishare din ang Tito Ray Borromeo po sa indong mga barkada. Yan. Yeah. Siyempre, si mga GC, mga group chats. Yan din kami sa YouTube. Yeah. At Dos Bosabos PH. Tama. Yeah. Medyo pang millennial Instagram. Pang millennial. Yeah. Oy, ayun na Tito Ray. Siyempre, ang sa tuyang pag-iimbitar po sa gabos ng mga paradalan kang Dos Bosabos na magkakaigwa kita sa paabutan na fluvial procession. Yes. Ngunyan na September 17. Iwa kita ning live coverage. Yeah. Special live coverage kang Dos Bosabos Entertainment. Inibitaran po kamo 2:30 ning hapon hanggang matapos. Hanggang matapos ang ang fluvial. coverage ta kang fluvial procession ko. Yes, and antabayanan lang po sa samuyang FB page. Samuya po yan na ilalaag dyan para si mga makakaduman sa dyan sa sentro, sa venue, dyan sa aagihan ni Ina, and then syempre sa Salog, Santa Misa, si mga gabos sa mga nangyayari sa Petsa 17, sa kapiestahan mismo ni Nuestra Señora de Peña Francia. Nyaon po ang Dos Bosabos na kaning itao po sa Indo ang special live coverage. Special live coverage po kang nasabi ng fluvial procession. And pinapasalamatan mi na po ngunyan pa lang ang gabos ng mga katuwang kang nasabi ng gigibuhon na live coverage kang Dos Bosabos sa paabuton pong Petsa 17. Sa gabos ng mga sponsors, sa mga katuwang na Tito Ray, salamat po sa inyo. Thank you so much sa 17 maaraman din si mga naging partners ta. Si mga nag-sponsor, salamat. Kulang-kulang 50. 52. Masih laptop ka. Ayan, so, salamat po. Ngunyan pa lang, nagpapasalamat kami sa mga sponsors. And syempre, ano tayo sa mga maarabot na daw. Hanggang siyempre, abangan din sa mo yung mga papremyo yan sa Sabado. May mga papremyo, may mga merchandise na ipapanoon sa tuyang mga sponsors. Alis sa to yung mga naggagalang-galang mga sponsors, mga mababotong sponsors. Hindi po first time na mangyayari sa Dos Bosabos. Kaya inaasahan mi po ang sidong suporta, Kuya Boy. Tama. Na magantabay sa tuyang mo niyan sa maabot na pitet sa 17. Alas 2:30 ning hapon. Alas 2:30 maraburab na kami hanggang matapos. Baka si De Menero sa ma-interview. Sorry po. Oy, quiet ka mo sa likod. Yun ang piga-editan nga sa tuyo sa rong camera. Ayan. Pag-abot kami sa 17. Abangan ko sa mong atado, taga-rumabarong kami o maniktay kami. Igaan kami dyan sa live point sa may Bloomington na kami interview talaga si basta. Na-adit sa to yung mga director hindi. Pero di bagay. Ang sa to yung mga sponsor ko niya ng paggamanggi. Siyempre niya ang Just Enjoy Events. Ang Noymaki. Naman dyan ang Tinandayagan. Paulus and Resort. And ang Rice Coffee Mix, Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Ang Publico. Yes. Siyempre ang Quantumin. Yan. Quantumin. Nagkaroon mo lalagot dito. Si Bumble Grill. Ayan, sige. Yan. Salamat po. Ang Mana. Ayan. Si Pampa Puti-Puti dyan. Ayan. Gayon. Ayan. Sige. Oy, kunyan, may bisita kita. Ayan, hindi na kita. May bisita kita, kunyan. Garo reunion iniyo. Ang sa mga po mga bisita, mga dati naman indong mga nagkaka-hiriling and kakadarangog. Ayo. Kuya na yan eh. Kumbaga, luma na bago. Luma na kadtong unyang bago. Madadaw nindo gararay ang sendang mga boses. Tama. Ayan. Pamilyar ni Sendo, mga boses ko niyo. Ang iba dyan, mayaman na. Ang iba nagayaman pa. Ang iba, boss na. Pero sige pang langkoy. Sige pang langkoy. Subaw nga ni pag testing ta,
si sarotang guest, Oo. naglalangkoy pa. Hinalian pang asang si Agunya. Ay, palaugot na lang. Sige, wala ko na. Ano na, Wagi, sa tiya pong guest, mga tugang, siyempre ang mga dating kaibanan ta sa MOR Tito Ray. Yes, maipang iba. Yan, dyan si Ate Kikay, saka si Ate... Hello! Oh! Ohoy, ohoy! Bakit? Kumusta? Hello, hooray! Kami lang ata ni Rica nagkakadamugan. Nananamin na ako. Iyo! kayo. Sige lang. Ha? Uy, Diyos maray na. Aldaw, Banggi. Banggi. Uy! Mo sa Plaza New York. Sa America New York, ka? Cubao. Nasa New York, Cubao, kaya ako ngunyan. Diyos maray na. Ate Kikay. Diyos maray na Banggi sa Indogabos. Ano yan? Maganda ako sa gabi. Hello, everybody. Namiss ko to. Ano ba? Namiss ko to. Hi, Kuya Rick. Hi, Tito Ray. Hi, hi Rika. And siyempre yun din ang saro pang DJ kang MOR. Si Boss. Si Boss Ngunyan. DJ Rica Loca. Greet ka, Rica. Hi, marhay na Banggi, mga ka-friends. Mabilis na naka-lipstick. Happy Fiesta. Mabilis ka ba ka naka-lipstick? Uy, nag-pink lipstick man daa siya. Yung ani. Pang lip tint. Ano mga latest sa Indo? Kadakol naghahanap sa Indo siyempre. Kadakol hahanap kung harain na daa si dati mga DJ kang MOR. Kaya siyempre, kamo ang bisita mingon yan. Kaya ano na ang latest sa Indo? Inutunta mo na siyempre si Ate Kikay. Ate Kikay, kumusta? Hello, okay man. Uy, akala ko nagsusuba ka sa bago. Ay, tunay pa lang talaga. Yawan ako digdi sa Quezon Province. Ay, And, Tagalog tayo ngayon. Ha? Magtatagalog tayo. Nakakalawi yan. Yung nga ni. Oo, Tagalog ako dawa lawi. Pero okay man, dawa puro pa ano, day ko magiraray nalilingawan ang magrulamok tao sa laboy. Charot. Alam mo yon kapag umuulan, syempre naglalaboy. Oo nga. Kailangan lagi tayong Tagalog, ganyan, charot lang. Anyway, yun nga, magsi 7 years na, darodakula naman si Sakuyang Junakis. Ipapabisto ko, nonoy kami. Tira na yan, tira na yan. Nonoy manggiraray. Nonoy. Pirana da yan. Wow. Nakula na talaga. Sultiro na. Pogi, kamukha ako. Pagulay ko pati kung ari ng dakula. City. Yan, and nagbalik akong pagklase. Yan, ngunyan. Yan ang latest sa Kuya Ngunyan, third year naman da ngaya. Yeah. Wow. Okay. Oo. Feeling ko akong medyo mini library digdiyo sa Sakuyang Kataid. Yun yung mismo ang Sakuyang tukawan pag nagkaklase. Minsan may online classes kami. Pero nagbalik naman kami sa face-to-face. I mean, high flex pa lang siya. High flex. Social. Hybrid Social, na high flex. flexible. Di magparalook ta. Good pa yun dyan, lookan. Si Ate Rica naman. Ate Rica, Kumusta? Ako po nagtago lang ako digdi sa corner. Kumusta naman ang radio manager? Manager. Nasa bossing lang pero sila ang boss. Oo, mga listeners ang boss, di ba? Anong oras ang programa mo, ate? Dati lang. Dati. Dati lang. Anong oras ang programa mo? Ano po ang program ko? May alas 7 po akong program. Monday to Friday. Bossing Bareta alas 7. Ano ba Bareta alas? Tapos may 11 to 12 na Bareta sa pagkaudto. Saka may 3 to 5 na Bossing Afternoon Affairs musical program. Ayan. Diba? Okay. Ano ang, sarong sunod na hapot? Anong nagigiramduman nindo kay Tito Ray kang nasa MOR pa kita?
Kumakaray ta live. Marayo si Maraot. Are. Arin naman. Dapat si Tito Ray sa tandem, di kayo magpahiling dyan sa boat. Kamo ang pupulutanan kayo. Sa lags da, sa lags. Sa lags. Di ka mo magpahilig sa boat pag yaon si Tito Ray. Yung tungkol da sa lags. Yun na nga ni ko tang istorya. Discrepancy. Kay kaya ro tumayo na naman. Ano na naman ito kadakol sala? Ano na yan? Sala-sala na naman mga input mo. Sorry na Tito Ray, dahil may magpo kaya aram ko paparaanuhon na ninyo. Maralaan kami rigining commercial, maralaan kami rigining kanta, tapos masururot pa kami. Dahil may aram ko anong gigiribon, may ma-erasip pa kami ng ijo-joke. Seryoso ako duman. Take ko ng pinaka-safe na lag sa remarks. Computer glitch. Tapos minsan, alas 9 ako Duty. tatapos kang programa o minsan hating gabi. Oh. May hiling ko kadakol papalan ma yung mga rinalaag si mga DJs na nagkairinot sa kuya. Ay wow. Tapos kinabukasan kay puhan ni Tito Ray o kaya minsan yaon si Tito Ray. Syempre dawa pa paano kay puhan kong tapuson tayaon pa si Tito Ray alas 10 na ning banggit. Para kunwari niya nagtatrabaho ako. No, do Tito Ray ginibok ang mga katrabaho ko po alas 5 ning aga may mag-input. Syempre ako naman ngay sinagsusulat. Kasi ang alas 5 kagad, DJ, pero si Agta to, ha? Ligtas. Lalo na itong alas 4 baganing maimagahon. Yan. Oo, itong may nagko-cooking show. Ay, yan. Minsan, Itong ano to, ano pa ko, cooking ng ina mo. Yan. Cooking ng ina mo. yun na nga ni prime time, kadakol commercial, minsan nawawalat mayong laog. Siyempre si pinakahuring DJ ang masura. OT pa. Nag-OT pa na. Alat mo yun dyan, ha? Ako kaya, nag-aasa ko Sorry, pero gusto ko ang hawak mo niyan, oh. Correct. Wala ka na si Santa Claus. Pigpipirit ko lang yan na di magluwas ang Bill of Rights. Aray. Di pisilan Bill of nga rin Rights. magpugol hinangos. Ate Rica, garo ba gaport ng paka-lipstick mo niyan? Garo port ng paka-langkoy. Oh. Maputlaon kaya ako, hindi kaya naglago akong Sa atsang kayan, wararak mo lang yan agaw mo. Tatawa-tawa naman pati mag-15. So bago pag-testing ni si Rica, nakahigda na. Bobo noon ako ta. Mabuhay! sa iyo, umayos ka. Si camera pati nasa upper lang, ta baka mailing si Tilapia. Mapusaw naman pati si Rica, oh. Wag yun nun. Sa sa ilaw. Oh, Ha? nagsusumba yan kada Sabado. Nagsusumba yan. Zumba pag Domingo, pag Lunes hanggang Sabado. lakad. Tumba. Yeah! Mayo man sana si Zumba. Sabado, Domingo, Sumba. Oo. Monday to Friday, pinapatumba. Kaya pala daw pa paano nagturuto-nos ka, oh. Sexy. Yeah. Ikaw man na magparasakat sa building dinda, 16th floor ang opisina kang boss, mapating elevator. Tito Ray, kang tinuyo ko kan sa iyang hawak, dahil na pati naghahangos, so grabe pa ka-straight. Yeah. Di pisilo na maghangos na. Dahil na naghahangos. Alat lang, Sa ano pa yan ka-stiff, oh. alat lang Ate Kicks and Ron. Kasi may nag-aapod. Yan si Ron. Hoy!
Mabali si Sir Ronil. Yan. Ala, text ko daw naman si... Isa daw naman kay San Pedro. Yung dyan sa Indo, kuya. Yung grabe ka palangatan sa Indo, lalo na sa imo, Kuya Rick. Hanggang sa pagturog. Pigi-ibanan ka ni Sir Ron. Kaya man ako, very thankful kay Sir Ron. Pirmiyaon sa Indo. Dahil na mo niya, tamapuli pa akong pakul. Nagdudurog pa sa imo, kuya. Thank you talaga. Pigihilin ko yung gariyaw sa kataid na Rika. Ano daw, paano? Dahil man siya nagagawa digdi sa Quezon. Diyan lang talaga siya sa Naga. Grabe ang kapadangatan niya sa Indo. Kaya thank you, Sir Ron. Pigihilin ko niyan si Ron, nasa Minalabak. Ay, welcome tayo, digdi. Nag-set up da dyan ng ano, ano to? May pig-set up dyan sa imo. Rika, ding pang-recording mo da. Sige, speaking of Sir Ron, kumusta anong experiences nito kay Sir Ron bilang boss? Siyempre, nakakamundo na pigkuan siya dahil kang COVID, duman sa time na kasagsagan ng COVID ay naka si Sir Ron. Siyempre, giraray si mga pwede tang balikan duman sa taong ito na pinag-consider ta as our second father, di ba? Pero may kitang niya duman sa istasyon, kampanahon, and siya si nagtitindog sa tuyang pangduwang magurang. Sige, Ate Kicks. Tulagaw ko'y puman, baka mapahiba ako. May drama kay Egdi. May drama niya. Aramanin doon na akong pinaka-emotional. Egdi kaya, garo man lang playlist bagay. Ito sabi ni Madam sa kanina, sir, na nag-aro dapat na kayo ng playlist. And Valleys. Yes, oh. Sige daw. Ang pinakainot na nag-register sa utak ko kang pighapot mo, Kuya Rick, itong resignation letter ko kadto kan 2014. Sabi ang letter ko duman, pig-address ko to kay Sir Ron sabi ko, you are one inspiring leader, one inspiring boss that I would always want to have, parang ganyan. Kasi sabi ko sa imo po ako na-inspire, daw na po kaaraanggot na ako. Okay lang permi po sa imo, okay lang kicks. Pero ano ba pag naanggot siya, daw siya nagtataram, feel mo na ay may kasalan ako, nakakasupog kay Sir Ron, mga araw kaya. Yung totoo yan. Ito dahil siya nagtataram talaga. Ako baga ang parataram nindo kadto. Spokesperson. Ako man lang ang bala sa kanya. Araw ni Tito Ray. Ayan na naman si Kikay, may tinaram na naman. Bako kuma po ito talagang, bako kuma po talaga idea. Sa inda po talaga, ako yung tagataram. Kaya minsan, bala sa kanyon. Kaya minsan, pag naanggot ito, dahil siya nagtataram, pero ramdam mo na, ay, garo tampo si Sir Ron, ay, garo sala ako duman, arog kayan. And, totoo to kuya na second father talaga siya. Totoo yan na siya tong nagtayo man sa tuya, na bako lang brother type or brother figure or best friend na kapwa ta DJ, pero nagpaka-boss talaga siya, and dakulang kawalan sa music industry, dakulang kawalan sa radio industry ang sarong pillar na katulad ni Sir Ronil. Yes. Yan baka sa likod mo, Ilinga. Ilinga. Medyo may nailang kung anino na ang bill kang hawak si Sir Ronil. Kasi mas harani ki San Pedro diyan sa Quezon. Yaman mo. San Pedro Laguna, Quezon, o dait arayo ang biya Minalabak, maakip to Minalabak yan. Manila ba? Si Rika naman, si Rika. Ron. Basta ang pinaka-enot na word pag si Sir Ronil ang pinag-uulayan,
mabuot. Mhm. Itong, lalo na pag Oh, lingan na. Oh. Naghang si Rika. Hilingan na talaga Yun na ng yan. ulo si Pig- Sir Ronil. Pigko ka na. Rika, yaong ka pa? Rika? Hello? Ano po tabi ang sitwasyon dyan sa Minalabak? Rika, go ahead. Rika? Rika! Naglalangkoy na sa irarong. Biglang nawala. Siguro inulbot ka na si Agom si Ha? internet. Sabi mo nga 5 minutes ka lang. Nakakarigos ako. Kurod na pati. Kurod na ning langkoy ko. Butod na. Maray ko na sige kita sa gana ni sa langkoy. Ang langkoy ka ni Tagalog na. Kaya po na hitong Tagalog. Nawara. Rika, kinuana ni si Ron. Si Ronel di ay mungo na. Tama live coverage mo ng Boss FM sa Pizza 17. Rika! Yuhuu! Nawara. Nawara. So anyway, Ate Kicks, ikaw na lang ang natatuda. Kinuha na si Rika. Okay na si Rika. Maduman kita ka rin sa Minalaba. Mahalo na pati ang burak. Maray ka rin naranta ng chicharon burak-rak. Baka nalubat si Rika. Baka, O or... baka inulbot kan si Agom sa internet. O baka naman ko yan. Baka Maiisip ko sa naman hinulbot. naglalangkoy na. Isa nga inoto mo, iyan o ako? Anti taba dyan sa USA, maray na pagka. Kumusta? Si Tugang ni Agom, nagdadalan. Mm-mm. Ano yan ning PT, nagdadalan, binayaan sila po niyang pasyente. Tito Ray, greet in English. Don't forget your patience. You need to vulcanize. Ang labot. Sige. Okay. Maano mo na kita, ma-break mo na kita. Sa mong pagbabalik, babalikan ta si Ate Kikay saka si Ate Rika Ayo, na naglalangkoy. Ngunyan. Ayun. Ate Kikay, dyan ka lang. Ma-break lang kita. Takadakol kitang commercial eh. Ayun. Paano ang lag? Babalik po ang programang Dos Posamos. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki! Located at Door D, Star C Building, Kayanga Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwedeng mag-order through Foodpanda, GrabFood, Maxim, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475. For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings,
From planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With the office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion, Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/Just Enjoy Events Naga. Ahoy! We're back. Pigasikaso mo lang po si Ate Rica medyo nagputol-putol si internet confirm Yeah. na pinutol kang agom. Joke lang. Joke lang, okay, joke sige. lang. Sige, ngunyan, mabasa mo na kita kan sa tuyang mga comments bago ta ibalik an sa tuyang mga guest. Habang Ngunyan, nag-retouch. iyo ta kadakol ning kadakol mga nagkaorugma duman sa tuyang duwang guest. Siyempre haloy na panahon Tito Oo. Ray na Di nagkadarangog si mga di boses nagkadarangog and lalo na si Kikay Iyo. na haloy na talagang 20 ano si Kikay sa to 1972. Naglog siya sa radyo garo 1955. Nagsarong dekada man ng 1972 before martial law. Nagpa-Quezon na siya. Hello! So, ayan. Thank you po kay Miss Maple Vinar for letting us use her Zoom account. Salamat po. Welcome welcome. Ayan. May Gcash man kami, Ate Kikay. para pang pro, Zoom Pro. Ayo. Pambayada Ate Kikay sa Pro, ang Gcash mo, pwede mong hulugan, maski 5,000 lang. 0910 isurat mo. Baka kang ballpen. Yan. 0910 347 2074. Ayan. Ang minimum amount na pag-aako may 5,000. Pag below 5,000, dahil mi siya inaako. Ipapasubli ko na lang si Zoom account ko, ha? Pero sa sa mga gusto po ning ka-textmate or ka-callmate, ayan, uulitin mi lang po ang samuyang text line 0910-347-2074. Gcash. Sige, Gcash? mag-ano ka. Di pwede textmate? Di ka na mag-textmate.
Kada ako pati digding single sa sa Quezon. Oo, si mga Iyo. lalo na sa Rotary kada ako digding single. Ito mga mayo ng agum. Kagagaradan pa lang. Ay, ano ko, hindi yun. Ay, igwadig taga Alabanga. Itago ta sa pangalan, Ariel Papalid. Ang address kayo, saan ang address? Sa Calabanga, San Roque? Calabanga BNC Road, corner Morgue, Mayon Avenue, Naga City. Oo. May agum na si Arnel. Single. Sige. Bisado mo yun, ate. Oo. Nag-Noche Buena pa yan sa harong dati. Makapalong ka talaga. Kaya pa hinahanap ka ni ina mo. Yan ko naman kakikay. Naman ka nakikihaba-haba. Kaibahan si Miles. Pero mayo pa man agum kadto si Miles. Nagulos ang mga intriga. Kung si Arnel. Kuya, yun nakamati ka man kay Miles. Kaya pala niya ang sabi. Day may naaram ate Kicks. Day may naaram na naki Noche Buena palan. Duman sa Indo. Gulpi man kinakan ka ni gulping kinakan. Gulping spaghetti. Ano kaya sa Kalabang atod sa miswa? Bagang miswa. Namayong patula. Na ang bango ba ko, hibi. Ito bagang hubad na pasaya. Ano nga yan? Hibi. Maalat man ang hibi, Kuya Tito Ray. Ayos lang yan. Ayos lang. At least pasayan. Seafood sa bagayan. Dinalag ba ganyan? Ay, na si Rika. Rika! Nagpapaload pa na sa tindahan. Nagpapaload ba sa Globe? Naisingit. Iba ata ang pinapaloadan. Yeah! Baka nagluluhod. Baka nagluluhod. Nagpaload ng 69. Araw ka ng programa ta sa Sabado. Masabi yan. Mag-ano ka sa Sabado, ate kaya, magdalang ka ta. I-greet me ka. Yan. Ay, thank you, Tito Ray. Na-miss ko talaga ang laughter mo, tsaka si Kuya. Ang day ko malilingawan sa Indo, minake-upan ko kang Christmas special. Dahil nagkatampo kaming duwa ni Tito Ang Ray picture, halak lang daw. Tahanapon ko. Ito, ate, sa imo, naghali. Naghali. May dikit na pagkabastos niyo talaga. Kasi ugali niyan talaga yun. Alin ang araw kaya, no? Oo. Napapay. Anong inaano po ba kasi huruba kami dyan? Rika. Ito magayunan ka mo, digdi. pero duman ko na araman na si Ariel Papalid. Nakinod si Ben, lamang nangalok. Naka-online man. Si Rika, ano niyo tayo baka kung ano niyo. Baka baka talaga Hi kay Hi sa Gabo. Munya ko lang Kuya nahilini pig-send mo sa Kuya, Yes, yan ang nasa likod. Ang mga naggagapuhan. Puro man ng ABS-CBN, pigdaranggal baga. Kung nagkakuro ang mga pig tripon-tipo, yun ang yung studio. Kung baga ang ambag, piso pwede na at least doang microphone. Wala yaman kami, hoy!
Nag-ano Yung pinakagusto ko, itong ini. Ah, Sige, sige, ayo. Ayo. May video. Si Jan Magay. Si John Fran. Ano, makipaginaw. I mean, magpatirik ng mata! Ikaw yung si Kuya Ray na marulog ang play. Oh, ilogan mo yan, Meron ba ganyan? Meron ba ganyan mga po? Sa tema, Meron mga po? Meron ba ganyan yung request? ang pag-badminton. O, yugad mo. Nag-ballet. O, ha? Nagpapabuka pa. Yan, si Elizabeth Ramos niya. O, yan ang gusto ko, o. Matal number 5. Mayo ka mo sa si Maki. Meron ba kung ano ba kung bakit dyan? Number 6. Padapla. Nahulog mo isang siguro. Utang ko rin ba kasi Yan talaga. Iinda kita. O, di ba? Yan ang pinakagusto ko kasi nakachurutsyog. Ang Kuya Rick. pero maganda mga butod na tilapia. Ang nose line ni Tito Ray. Talaga palaban. Akala mo kaka-nose lift lang kasi hapon. Ito eh, hinga. Gibo to ni Pai mo, Pai and Mai Kalayan. Mahal talaga si Rika. Mana, pero active man. Ha? Active. Iyo, Sa ibang bagay. active si Rika sa ibang bagay. Ang oras kayang ini, active ni Rika eh. Kung dapat magtumar siya. Baka din niya aram ang bagong link. Pigsen Ayun na. na, big send ko na. Kailang doon siya, doon siya inda kaniyo kung ano talaga kaniyo. Sige. Baka talaga ikong ni. Maray pa i-send mo yan sa video mo yan. I-upload mo yan. I-air to sa Christmas. Mm-mm. Tamang-tama si Christmas party ng ABS-CBN. Mm-mm. Ano ni Intergalactic? Intergalactic. Ayan. Sige. Okay, mabasa kita ning mga mensahe. Sige, sige. Ang mga message. Oy, shout out diyan kay Pading Darwin sa kay paring Migs na nag-jijinjo daangon yan. Beke naman. Kay Pading Nico Ayobo nagdadalan dyan sa Metro Manila. Kay Pading Jeffrey Pugay, salamat. Oy, si Ate Babes nagdadalan. Hello po, Salamat, Marina Pagkabanggi. Ate Kicks, baka may mga greetings ka? Sabi ni... Babatiw ko lang si Mami. Sige, go. Si Mami Salve. Ayan. Ay, si Attorney Charmaine Tan. Ayan, babatiw ko din kasi sige, subago pa siya sige ngirit. Pig forward ko si link Link. pa bago. Tapos sorry. Maisingit ko lang. Online ang Makimacho. Oy! Pwedeng pasend... Send mo ang link, send mo ang link. Siyempre, gulpin na kay Miss Kimaki Macho. Kunahin na si Maki Macho mo niyan. Send mo ang link. Hi po, good evening. Send ko. Pa-shout out from San Fernando, Camsor, ali kay Jenny Kadag. Stephanie, kay Neneng og Sumer Porteso, shout out. Na-miss ko kamo mga MOR. Yan, okay. Sabi ni Nodge o June Isidro, shout out Tricaloca. Hoy. Hi, good evening po mga boss. Shout out po sa mga taga-barangay San Joaquin, San Fernando, Camarines Sur.
And yan pa, si paring Joe Dabil, Jinjo naman kita. Kay Ate Eden Francisco, gandang gabi. Gandang gabi rin po. Ayan, salamat po sa mga nag-aantabay. Shout out Michael Dulong. Maraming na pagkamanggi kay Ate Eden Francisco. Idol mo, shout out po. Shout out kay Mark Kevin Cleibal Carios. Ayan, maraming na pagkamanggi po. Kay Jocelyn Priol Sinogba, mga pusngak na naman. Ha ha ha. Maraming na pagkamanggi kay Michael Vasquez, brother pa shout out. Oy, si Kuya Willie Boy. Haha. Nagdadalan. Buruking na. Si ano yan, ate, si Kuya William nagdadalan. Batiun mo. Yan. Si Kuya William. Hello, Kuya William. Yan. May ano ni, may pinapanoon ning Ido na ito mabaray mo? Askal? Bako. Ano? Basta Ido, basta na nagbabatok dato. si Kuya Willoughby kay mailing sa mga Ido, mga style kang Ido. Iyo. Yeah. No, basta. Ang Ido ko pati kapangaran ni Ate Kikaya. Brother, pa-shout out kay paring Migs, kay Michael Vasquez. Shout out sa iyo, pare ko. Maray na pagkabanggi. Salamat. And okay. Na-send mo na kay Kuya Maki ang link. Okay, ano pala kay Kuya Roji, semblante nagdadalan. Ay! Kuya Rog, Yeah. Maray na pagkabanggi. share your blessings. Yes. Mark Kevin Olaybal Carios, shout out dyan. Ayan. And kay Lil Hearts Flower Love, hello po. Russell naglalangkoy. May aram ni si Russell kan lang ko yun na niyo. Ano? Ate Kicks, mga greetings mo dyan. Makang audio. Nakamute ka ate. Mag-join ka. Naka-ano man lang, naka-data man lang din si Ate Rica. Ayan si Tito Reo, tsaka si Kuya Rick. Si Kuya Maki. Opo. Pa-join na, pa-join. Kada ako naghahanap ni Kuya Maki. Mag-join ka. Basta i-click mo lang yan, link. Maki! Hoy! Wala yaman kami. si Rica pala naka-data lang, nag-expired na. Nag-expired na. Si load. Manaman siya mabakalanta, ang ninilabak, nakakabakal ka yan. Sentro na Kampili. Rayo. Malaog na dash siya sa Zoom. Ate Kicks, nakamit ka. Malaog na dash siya sa Zoom. Ayan, si Yes, Kuya yes, Maki. yes. Dali, tanganing Habang may may oras pa kita. Oo. Ayan. Kay Dance Maestrado, love trip muna kita, araatsan, aratot na naman. Namanggi ka na, Ate Kikay. Okay na po, Tito Ray. Kamu Maray- po. Maray pa ka mo. Akala ko ba yan ang paniranin to si Hibi Subago? Ano yan si Hibi, si paborito ni Ariel Papalid. Yan na pa tayo Ano ang paborito ni Arnel Papalid? Miswang patulan na may Hibi. May sabaw o dry? Ang gusto ko yan itong namamasa-masang miswa. Para na amareray paghigop kang patula. Masabihin pa katao sa kakan, hibi ngaya brand si kakanong ko. Very hibi. So parang tabango talaga sa miswa, hibi. Very heavy. Ala, tagaro i-off ang camera. Nasa likod ng puting ang camera. Garo i-off. Hindi, mamanda. Ayo. Basta po araw ganun sa Pizza 17, araw ganun yung Makakapot programa. ako sa inang studio, magayunon. May pa-wallpaper pang bricks na white. Siyempre. Ano ni talagang ginasusan talaga ni
Ni... Ay. Di pa kaya nabayad sa BIR. Di ba, tabarkada man ni Agom ang head kang BIR. May napagbangi po kay Sir Elmer. May, ano pati BIR, may naging partner ka na eh. Ayun, mga gipartner ka na yan. Magayon nun. Ate Kicks, may ano lang, di ka maghali dyan ta, igwang greetings. Habang hinala ta si Kuya Maki, may greetings ulit para sa satuyang programa. Roll VTR. Here you go. Yan o. Hi, Ree! Ree! Iguana na! Kumusta ka na, Ree? Alam mo, Ree, palagi kitang napapanaginip. Ikaw din ba, Ree? Napapanaginip mo ba din ako, Ree? Akong panaginip ko sa'yo, Ree? Hindi ko na kasi alam, Ree. Kasi palagi na kitang napapanaginip. Baka gusto na rin kita. Bakit? Baka ikaw yung type. Sana, Ree. Ako din yung type mo na babae, Ree. Iwan ko, Ree. Isip ko, Ree. Ikaw na sa utak ko, Ree. Baka mamahalan na lang tayo. Maraming ako inisip sa iyo. Pwede po ng paso. Gusto mo, Chucky, ang tamis-tamis, Ree. Kasi Garo ka mga Chucky. Parang ano naman ni ka. Kinilig ka. Ang karag ka pati. Ang karag ka pati. Pero, Ree, nagpapakatotoo ako sa'yo, Ree. Sana, totoo ka din sa akin kapag magmamahalan na tayo. Bye, Ree! Pero kalubot manok! Isa na naman may gibo ka to. Garulasyon niya. Maririmate na naman eh. Kada ko na. Pwede pa dyan paso, rusap-rusap mong yung Chucky. Garo ka, Chucky. Siguro nagpatigar na panali mong banag para kakanin pusit. Isa ito. Halo niya si Kuya Maki, Ate Kicks. Okay, Maki. Kakanin pusit. Nagdadalan ako kang live ta. Halo niya si Kuya Maki, Hi kay Kuya William pa, ha, ulit. Hain na ba si... Si Maki, ano si Maki, ano si Maki? na. Maki. Baka nagme-make up pa. Nahiling kaya na may eyeliner ako, gusto niya mandaan. Tapos malipstick daso tsaka blush on. Gusto niyang daugon si makeup niya katong Christmas special ta. Kuya Maki. Kain ka na. Ano daw kung nyawa na dyan si sarotang guest. Kala akong naghahanap ka, actually ka Kuya Maki. Ay, talaga. Maning ano. Nagdadalan ako kang live ta. Hi kay Kuya William pa, ha, ulit. Kuya Maki. Oy, maray na pagkabanggi kay Kuya Senyo. Ang satuyang head guard Yeah. sa ABS-CBN. Nagdadalan ngunyan. Hindi kong hain iningon niya. Ay, wag. Dahil ba, ano kaya, minsan mo yan, ano na ang duty niya, pangbanggi. Pambanggi. Pangbanggi. Oh. Ang apo niya lang niya do duman. Ando da ko yaon. Naglib na. Paling sinyo. Maray na pagkabanggi sa iyo. Salamat sa pag-antawi sa Dos Basabos. Okay, shout out din kay kay Hapon na di alam kung saan pupunta. Sige, wala. And kay paring Bebot, kay Joven Maestrado Torrente na nagdadalan man sa tuya all the way from
US of A. Wow, yan. Bekene, man. Kay Kuya Bert Ginto sa Kilit Milem, nagdadalan din sa Tuya. Mhm. Salamat. And syempre si Jigs Bueno, sabi ni Jigs Bueno, saan dito sa Quezon si Ate Kikay mga idol? Saan daw dyan sa Quezon, ate? Gusto kang hanapon. Iyo. Musta daw kay Ate Kikay, ali kay Kuya Senyo? Ate Lucena City. Ay, si Kuya Ray Senyo nasa Quezon na din? Nasa Naga. Ah. Nasa Hi, Naga. Kuya Ray. Nasa siya nasa ABS-CBN. Nakakalibot siya eh. Hi, 35. Ang innovative venture Naga Pension Loans nagdadalan sa Tuya. Oy. Si Sonny Lirena nagdadalan din. Thank you so much. Maray na pagkabanggi po. Pagkabay. Salamat kapag andaba. Yan si Sir Elmer Tanay kang BIR. Maray na pagkabanggi sir. Magiging partner talaga ni Yusebe. Maski ang tax dawasan ka na. Dahil kami. Si Sir J. Ablan ng DTI. Sir J. Ablan. Kuya. Maray na pagkabanggi. Kamusta na pa ang presyong asukar? Maray na pagkabanggi dyan sa mga taga-BIR. Salamat sa pag-antabay. Sa mga taga Kay Boss DTI. Elmer. Sa DTI. DTI, BIR. Yan. Yeah, maray na pagkabanggi po. Tabi Yan. sa inyo, boss. Ayan, Okay. sige. Ano si Kuya Maki? Day pa? Ano, makakalaog ba si Kuya Maki? Ano? Nagagaon pa daan. Bigara lang pa si mga sequence niya. Ayan, kay Manay Lisa, good evening. Both pa-shoutout po, no? Happy birthday, Manay. More birthdays to come. And kay paring Jun Calio, happy birthday. Ayan. And siyempre po, sa maabot na September 17, Kuya Boy, nag-invite kita sa mga viewers ta. Magdalan sa tuyang special coverage kang Fluvial Procession, 3 p.m. hanggang matapos po. And syempre, di po paglingawan, si may mga ano dyan para makatabang din duman sa tuya sa Yes. gigibuntang kumbaga special event na sa Fluvial. Di po paglingawan kung may mga ano po kamo, may mga gusto kamong donate sa Moya. Yan, Gcash yan, mi po, yan. Gcash. Gcash mi po, 0910-347-2074. Ayan. Yan po ang online. Seryoso pa lang talaga yan. Hi pala sa mga akin ni Paling Taurog Maon, si Aina saka si Denise at kay Karen. And si mga ano po, si mga gusto din maging partners mi sa paabuton pong Peña Francia Special. And si Ate Kix baka gusto niyang maging sponsor. Oo, ano ni, karon sa mga milyonarya sa Quezon. Kaya ni nag-alit sa Bicol, may mga parautang na sa Quezon na. At Kix, paglingawan na sa moyang Gcash ha. Tama. Oo. Asaan mi? 0910. Ano ko para 5'6"? 7'4". 7'4". Okay. And siyempre kay Ate Rica, salamat. And sa mga gustong maging partners kan sa tuyang programa this coming September 17 kasi magkakaigwa po ang team ning ano po ning Special special coverage ng Peña Francia Festival. Siyempre ang MOR, salamat po MOR Philippines Manggiraray, salamat po. Ate Kikay, thank you very much. Thank you so much. Po, ito ulitin. Thank you so much, Tito Ray. Thank you so much, Kuya Rick. And sa lahat po ng bumubuo dyan, behind the camera, kay Kuya Pio, kay Kuya Joven, and the rest of the gang na medyo nalingawan ko ang pangaran pero taranda ko po kamo, nasa puso ko kamo. Thank you very much. And thank you so much for joining me tonight. Talagang ako ay nagagalak. Sana maulit pa. Sure. And congratulations for a successful show and a very beautiful studio. Talaga naman nakakaangat na ang sa kuya mga tita and kuya, oh.
Oh, yes! Oo. Malay mo. Sige, i-share ko to ng bonggang-bongga. Hi na lang sa sakuyang mga kaklase sa law school tsaka sa survivors. And kay Officer Endora Dana ng dadalan dyan sa Lopez. Ayan, thank you so much, everybody. And good night, Tito Ray. Good night, Kuya Rick. I love you all. Good night, good night. We miss you. Thank you. Salamat. Miss you. Love you. Bye. MOR 93.5. Oo, yung... 19. Ay, ala, ma-extra manda ngaya ako. This has been your Ate Kikay. Be bold, be proud, be Kikay. Bye. Thank you. Ayan, nakakamiss mo. Nakakamiss ang araw ko tong mga ano. Si mga dating... ito si, ano niya, extra spill. Oo, kasi pagpatapos ng programa. Oo, ayan. Sige, sa liwat po. Maraming salamat sa pagkantabay. And then, syempre, pasalamatan din dito rin si Gabos ng mga kadamay naman hindi sa Dos Bosabos program sa yung mga sponsors, sa mga partners na po. Kaya padagos po ang Dos Bosabos. Salamat po sa inyo, Gabos. Ang Justin Joy Events, Rice Coffee Mix, Herbal Coffee 14 in 1+1. Syempre, ang Quantumin. Thank you so much po, Tito Ray. Siyempre ang Noimaki and ang Tinandayagan Falls and Resort. Yan din dyan ang Curvada 3. Corvada 3, thank you. Abangan ang Gatkulas Lomi. Yes, yan. Gatkulas Lomi, abangan po magiging kaibanan taman hindi po sa tiyang programa. Ayan, so salamat po sa publiko, sa Bark and Bite, sa Yoki Boki. Salamat po sa padagos na pag-suporta po sa tiyang programa. Sige, so kami po, mapaaram na. Mapaaram na kami. Medyo tamang para pahingalo na. Dahil po paglingawan, September 17. Yes po, ang special coverage po kang Dos Bosabos ang gigibontang live coverage, Kuya Boy. And syempre sa aga, po sa agang Banggi, Yes. Tito Ray. Kung sa Agabanggi po, abangan kami sa Plaza Rizal. Kami daw po ni Tito Ray niya Onduman para po sa Nagana Fiesta na. Live concert. Nagana. Live concert live kang concert. mga local bands. Ah. September 14, 15, 16 po. 3 nights kami ngayon dyan sa Plaza Rizal. Kakaulayan ni si Rizal. Kung kumusta na si mga pokpok girls dyan. Kasi si Ariel na iiling ko dyan. Pag-uli ko, kaulay si Rizal. Isa kaulay. Bata ni Rizal. Alam mo to, maraming salamat ako po si Tito Ray. At siyempre, open pa po ang si mga gusto maging sponsors, maging partners mi po sa paabutan na sinigdi po sa tiyang programa. Ako man po, si Boy Agda. Ayan. Okay. May ano dyan. Oy! Nagadalan si Sir Melvin Machado. Kang Asintado. Yes. And siyempre, si Gabos na mga ano kang sila. Thank you so much. Salamat po. Paaram na kami. Salamat po. Salamat sa pangantaba dito sa programang Dos Bosabos! Thank you.